Hello, welcome po mga mamamayang. Andito po tayo ngayong umagang ito dahil magluluto po ako ng beef mechado at ito na po ang mga sangkap. Unang-una, bawang, sibuyas, laurel, itong beef, pickles, lemon, patatas, red at saka green na sili, kamatis, carrots, tomato sauce, asin para sa ating seasoning at saka itong tubig. Gagamit din po pala tayo ng mantika. Ngayon po, ang unang-una nating gagawin ay papakuluan ko po muna itong ating baka para matanggal po yung langsa. So, ngayon, uumpisahan ko na pong pakuluan ang ating baka. Ngayon po ay ilalagay po natin sa ating kawali yung ating baka. Tapos, kukuha lang po tayo ng tubig para papakuluan ito. Ngayon po ay ito-turn on na po natin yung ating stove. Ngayon po ay tatakpan po muna natin itong ating kawali para kumulo po yung ating tubig. Ayan na po, yung ating baka kumukulo na, tapos itatapon na po namin yung sabaw nito. At lilinisin, huhugasan po namin. Ayan na po. Itatapon po natin yung sabaw. Pagkatapos po ay huhugasan po muna natin to para matanggal po yung langsa niya, kasi iba po ang amoy ng baka dito, medyo may anghit, so kailangan talagang lilinisan muna. Ngayon po mga mamamayang, maglalagay na po tayo ng cooking oil sa ating kawali. Pagkatapos po ipaiinitin natin ng kaunti. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang paggigisa ng bawang. Ihahalo po natin yung ating bawang. Ngayon po ay pwede na po nating isunod ang ating sibuyas. Tapos ihahalo na naman po natin ulit. Ngayon pong medyo mabango na yung ating sibuyas at saka bawang, ay pwede na po nating isunod ang ating kamatis. Ayan na. Ngayon po ay hahaluin na naman natin to. Pagkatapos po ay iluluto po muna natin ng konti yung ating kamatis. Saka natin ilalagay yung ating karning baka.
Ngayon pong medyo malambot na yung ating kamatis, ay isusunod na natin ang ating karning baka. Tapos, paghahaluin po natin ulit para kumapit yung lasa ng kamatis doon sa ating karning baka. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng asin para sa lasa nitong ating beef mechado. Kayo na pong bahalang magtansya ng asin nyo kasi iba-iba po tayo ng panlasa. Meron pong gusto ng medyo maalat at saka yung iba gusto rin po yung medyo matabang, pero delikado po tayo doon pag medyo maalat, pag meron po kayong high blood. So ngayon po ay maglalagay na po tayo ng tubig para palambutin po natin itong ating karning baka. Ngayon po ay tatakpan po muna natin itong ating niluluto. Ayan na po. Tinatakpan na po natin yung ating kawali. Hihintayin lang po natin to na lumambot ng mga 20 to 30 minutes. Ngayon pong medyo malambot na yung ating karni ng baka ay pwede na po nating isunod ang ating lemon juice. Ngayon po ay hahaluin po muna natin to. At pagkatapos po ay ihanda nyo na po ang inyong tomato sauce para po ilagay na natin dito sa ating kawali. Ayan na po. Ngayon po ay hahaluin po muna natin tong ating tomato sauce. Pagkatapos po ay ihanda nyo na ang inyong patatas. Kasi yun po ang isusunod natin na ilagay dito sa ating kawali. Ayan na po, dahan-dahan lang ang pagbubuhos para hindi po kayo matalsikan ng ating sauce. Ngayon naman po ay tatakpan po muna natin to para maluto po yung ating patatas. Ngayon po ay isusunod na po natin ang dahon ng laurel. Ihahalo po natin to. Lalagay po muna natin yung carrots.
Ngayon po ay tatakpan na naman po muna natin to. Ngayon po ay isusunod na po natin ang ating siling green at saka siling pula. Hahaluin lang po natin. Ngayon po, ang pinaka-last po natin na ilagay ay itong ating pickles. Ngayon po ay ito turn off na po natin itong ating stove. Kasi luto na po yung pickles. Ayan na po, luto na po ang ating beef mechado. Hahanguin ko lang po ito, yung iba. Ayan. Ayan na po mga mamamayang, kukuha lang po tayo. Ito na po mga mamamayang ang ating beef mechado. Sana po ay mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!